Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang daming ganaps. Nay, bakit kahit nasa trabaho ka, may breast milk pa rin akong naiinom dito sa bahay? Kaya pala ito ang ginagawa mo. Pinag-iipon mo ako ng breast milk habang nandun ka. Tapos, iniiwan mo rito para kahit umalis ka na, hindi ako magugutom. Pati pagkain meron. Kaya mula nung maliit pa ako, hanggang ngayon, walang problema. Galing mo talaga, Nay. Mega One na mayroong 21 sangkap, subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa, alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Namamasko, suot ang mask ko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Bakunado man, bawal gumamit ng boroton. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito
responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Ako na palan, Kuya Manny. Sa kabaga. Yata, Kuya Manny, favorite color mo iyan. Sa tod naman, mailing ka naman ka ni Sir Pio. Oy, 22 na daw na sana. Pasko na. Kaya naka-red na ako ngunyan. Red ba nga po, digdi or maroon? Maroon kayo din eh. Mayoon? Maroon or red? Pwede na? Diyos Marina pagkauto po sa inyong mga tugang. Petsa Tres na kana 2021. Oy, happy fiesta dyan sa mga taga-barangay San Francisco, Legazpi City. Dahil nag-re-rebook sa mga barkada ko dyan. Paano man ngayon kami makarebook na brand out? Paano man ngayon kami maka-video 5? Nawara ngayanin kuryente. Sa Tagalon tatabian na warang kuryente. Sagod alas 5:30 nin pagkahapon at yan. Halos gabos, brand out. Dit na sana ngayang perang oras na lang, Kuya Manny. 5 oras na lang. 5 oras may kabanga, magmabalik man giraray ang kuryente. Oy, nasa 62% po palan kan mga albayano ang nabakunahan duman sa 3 days bayanihan bakunahan na digdi sa probinsya kan Albay. Pero ang target ko ta naninda kan Albay PHO iyo ang mabakunahan na 987,297. Ang nabakunahan nasa 614,794 or 62% kayan. Bakuna karaw ko yaman ni Ana nasa 614. At least mas nadugangan, mas napadakol itong mga bakunado kontra COVID-19. Maray na pagkauto kay Sir Honesto Aicardo Lorilla. Sabi na maray na pagkauto Ma'am Izol. Magayon da, Kuya Manny. Kasing gayon ko da ang aki niya na si Hazel Lorilla. Sabi na pabati man po sa mga pamilya ko dyan sa Buyuan, Lorilla and Gravito family. Saka po dyan sa Lorilla family dyan sa Barangay Kawayan, Manito Albay. Ay, salamat po pala kay Sir Mar sa daradaran niyang linukay. Special linukay. Pagbukas ko palang kanina, maamuto na. And masiram talaga. Thank you so much po, Sir Mar. And belated happy birthday.
More birthdays to come. And ano pa digdi, warang makulog sa binte. Ang Legazpi City, nakapagbakuna po ni 150,000, almost to 150,000. Medyo dakol-dakol na ini Kuya Manny. Dakulang bagay naman ini para sa dakulang ambag naman ini para maabot ang herd population. And duman po sa naghapot, dahil po kamo maghadit, bako lang po hanggang kasuhapon. Kasuhapon ka na Lunes. Lunes ka Wednesday. Alat relibong na ako kang petsa Kuya Manny. Oy, happy birthday po pala. Na belated happy birthday man. Nasa barkada ko si SK Chairman Akang dyan sa Barangay Sabang, Legazpi City. Nalingawan ko sa full name ni Akang. Sanay kaya kami kan tigapod mi lang siyang Akang. And maray na pagkautuman dyan sa Nidan's Pizza, dyan sa branch ninda dyan sa Kabugaw. Igawan po sila nin branch dyan sa may Kamalig. Gogon, Legazpi City. Ngunyan po na aldaw, igwa po nin vaccination dyan sa Legazpi City Convention Center. And para duman po sa pediatric vaccination, muna na pagkahapon, duman na ini sa 18 years old and above. Ngayon po sinda dyan sa Pigkali Covered Court, Mauyod Covered Court, and sa Mariawa Covered Court. Para po ini duman sa first dose kan bakunahan sa Legazpi City. Siyempre, ang kaipuhan lang pong darahon, iyoan sa indang valid ID. Or maski anong ID, basta magpapailing kan sa indang residency o kung saan sila naka-star. Pwede na po kamong magbisita dyan sa mga barangay covered court kan Pigkale, Mauyod, and Mariawa. Oy, ang Naga City naghahanda naman para sa mas dakol pang eskwelahan sa Naga na matutugutan para sa limited face-to-face classes. Ngunyan na taon 2022. And sana digdiman sa probinsya kan Albay and digdiman sa bilog na rehiyon Bicol. Sa dipisil talaga, aminon ta, dipisil talaga na pag mga modules. Lalo na pag hararayong barangay and bakuman kabus na aki may mga gadget. Maski na nga ni may gadget, kung wala man kipang load. Maray kami dati ni Chad today, day mi inabot. Na-experience ni pa sa face-to-face classes. Mas dipisil pag para sa kuya, mas dipisil ang modular. Kasi paano na sana pag halimbawa, data man tig menos, wala man ki pwedeng magtabang sa tuya or mag-explain kung ano itong topic na ito. Siyempre, dipisil magsimbag duman sa mga modules na tigtatao sa mga activity kan sa tuyang mga magurang. Kaya ang solusyon dyan, magpabakuna kung ika-eligible na mabakunahan. And kung daiman, mas nga ibakunado ka na, kaipuhan man po giraray na magsunod ng GAD sa minimum health protocol. Malangan ni Chad, pagkahapon, pag mauli na ako na, agihan ko dyan sa may park. Dakulon man giraray ang mga aki. At the same time, sa mga malls, sa mga magurang, may face mask. Sa mga aking saday, wara. Iyo po, kay po anang taman po giraray na magsulog nin face mask. So, tama po ang pagsulog. And kung kamo may doubt,
Kaya po naman po galaray nindong magsulog kung gusto lang nindo nin face shield. And syempre, sunodon po ang sarong metrong distansya. And ibitara nang gada ang pagduman sa mga matatawong lugar. And ito po bagang mga kulob and may poor ventilation. Maray-maray nga ni ngunan ta medyo hababa na po ang kaso kan COVID-19 digdi sa Bicol region and hopefully sa mga masunod na aldaw, sunod-sunod naman na 0 case ang mairerehistro. Pero di po kita magpakakampante di po kita magpakakampante. Saday na si Kuya Manny. Bad madagitan ako ni ni Father Butch. Ay, duman po pala sa mga nagsisend pa po nin wishes para sa wish ko regalo mo. As of now po, panahon na po ang 500 slots. And pasalamat mo man po kami duman sa mga sponsors na nag-extend po kan sa indang blessings para sa tuyang mga aki. Mapaaram na ako. Ano yung kaya si Kuya Manny magbalik? Ang nakaiwanan ko po sa Lalo Technical, Kuya Manny Tutanye. Sa IT niya po dyan si Richard Astor and si Arvin Laad. Sa newsroom niya po dyan si News Director Edwin Peralta and si News Manager Mardela. Ako po ang sinong nakaibahan. Ako po ang kagandahan ng South. Angel Mustaza po. Bye-bye. Tay, kain na po tayo. Breast milk lang ang binibigay kay baby sa unang 6 months. Sinasamahan na ito ng ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ito na ang pagkakataon ni tatay para makapag-bonding kay baby. Hindi lang si tatay ang maghahanda ng pagkain. Siya na rin ang magpapakain kay baby. Enjoy na siya kasama si baby, natutulungan pa niya si nanay. Mas masaya pag sama-sama tayo. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Be, harani na ang laralaugan. Ready ka na? Bako lang ready? Doble ready! Kaya ta? Doble kaya ma! Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma! Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday mix savers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru, o take-out. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss. Sa kadahilan ng nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente
kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Upang manatiling ligtas laban sa banta at peligro ng COVID-19 ang komunidad, hinihikayat ang lahat na makipag-ugnayan sa mga lokal gobyerno upang matanggap na ang proteksyon ng mga bakuna. Katuwang ang ating public health standards at safety protocols, ang kaligtasan dala ng mga bakuna ay isa sa mga mahahalagang susi upang maagapan at mapigilan ang tuluyang paglaganap ng COVID-19 virus. Piliin nating magpabakuna upang tayo, ang ating pamilya at ang ating komunidad ay manatiling ligtas. Patuloy nating ipalaganap na ligtas at mabisa ang mga bakuna. Tara na at magpabakuna. Pagmamalasakit sa masa ay ipamalas na. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alauna 5. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi kan Department of Health na ang mga healthcare workers daiman kay puhan na pangaranan ang mga pasyente sa COVID-19 na sa indang inatinderan tanganing makaresibi sana kan sa indang special risk allowance. Iniyan pahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere kan siya hapoton manungod sa healthcare worker na nagsasabi na daipa sinda nakaresibi kan sa indang SRA dahil sa aligadong rekisito para ipaluwas ang pangaran kan sa indang pasyente. Sinabi niya na kinakaipuhan pa man giraray, isihon ang siring na bagay. Yan ang pangalaunang bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga